So, what's up mga master? So, ito na naman tayo yung another trouble ng 4DX1 Isuzu Trooper. So, ayan. So, alam naman natin napaka-sensitive talaga ng makina nito. So, kaka-start ko, tinan nyo yung nilagay ko ng bato. Kung hindi na yata ito pagkara kasi low-bat na. So, daming trouble natin, binaypass na. So, gusto ko lang din i-share yung ginawa kong kasi halos nag-replace na ako ng computer box bago ko siya na-paandar, pero nakita naman natin yung problema. Master, ang 4DX1 kasi parang medyo modelo na talaga to. Ayun, nagkaroon pala ng misconnection dito sa computer box nito. Kaya ayaw siya mag-start. Ni-repair ko din dito, sinundot ko na to. Kasi walang contact na yung mga pin niya, papunta pa naman ng injector yan. So ayun, troubleshoot natin, okay na naman siya. Wala na yung check engine. Grabe kasing gulo na ng wiring nito. So, battery, grabe yung laki ng battery para lang mapatakbo. Kailangan ko nang patay ito at sumusuka na. Try ko ulit i-start ko. I-start siya. Ang hirap kasi pagka itong trooper na ito pagka. Oh, ganda pa. Problema na lang talaga ng ito ay medyo mausok po. Ay wala lang kita at di naka-RPM. Pero pag naka-RPM mga master, may usok din itong 4DX1 na ito. Tingnan natin. Ayan. Oo. Master, umandar na yung ating Isuzu Trooper 2003 Matic. Shoutout nga pala kay Boss Noel ng 5. Sabi ko panoorin niya yung ginawa ko ng video to kung paano i-start kasi tinitingnan niya yung troubleshooting ko dun sa grounded, hindi ko alam kung grounded or supplyan ng mag-wiring, yung heater laging naka-on kasi. So shout out kay Boss Noel, kay Boss Louie. Good luck sa'yo, pre. Okay na siya. So, yun lang mga master. Abangan nyo pa yung ating mga susunod na vlog at mga video gagawin. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe to my channel. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated pa tayo sa mga susunod kong video gagawin. So, yun lang muna mga master. What's up?